veces buena. Arriba, arriba, arriba. Golpea, golpea, golpea. Baby, What's up guys, and welcome back to my channel. It's Mitch again. So ngayon ay gagawa tayo ng kilay na hindi talaga ma-erase. So gagamitin natin for today's video is the shades na brand na powder hair dye or henna. You can use any henna at the supermarket or any pharmacy. So ito yung ano niya, yung lalagyan niya, and then the shades of chestnut brown. So ito chestnut brown, and then gagamitin tayo ng angle brush. Lang natin is we have to put just a small amount of this powder dito sa kanyang free cup na nasa loob ng kanyang carton. So ayan, so lalagay lang natin ito shades. Pwede chestnut brown or any color na magmamatch sa yung buhok. So itong kulay na to hindi talaga ito match sa aking hair kasi nga itong hair ko is sobrang light, very light ash blonde. So hindi siya kita sa camera, pero pag lumalabas ako talagang napaka-light ng color ng hair ko. So ito lang naman yung meron ako ngayon. So yun siya, i-open mo lang to, tapos ilagay mo dito. So ito lang yung ginagay ko powder dye. So ganito karami yung nilalagay ko. Ayan. So after this one, you have to put water. And then siguro dito lang ilalagay natin yung tubig. Ayan, para makontrol natin yung amount of water na lalagay natin dito sa ating hair dye. So eto guys, ito yung water natin, tapos ilagay na natin ito at ating water sa powder na konti-konti. Dapat kasi consistency ay taste like. So ayan, mix natin to. Parang ganito lang guys yung consistency ng ating powder hair dye. Tapos mix ay pwede na natin ilagay sa ating eyebrows. Ayan, so excited na ako maglagay nito. So dapat talaga ay careful kayo sa pag-draw na yung kilay kasi kapag medyo ano siya dito, hindi na talaga siya matatanggal. So dapat talaga na hina-hina yung paglalagay ng ating hair dye. Tapos may ano ako dito, makeup remover, or if you have cotton buds. So ako naubusan akong cotton buds. So sa paglalagay ng color ay inuuna ko talaga yung tip ng aking kilay. Ayan.
kilay natin guys, saka yung mata natin. Kasi yun lang yung nakikita ng mga tao. Kasi makamas, diba? Makamas tayo. So, ayan. Dapat pagandahin natin yung ating kilay at ating mga mata. Okay, so yan guys. So, we're done with our eyebrows. So, DIY eyebrows tattoo. Or, ano to? Henna tattoo. Or eyebrow tattoo. Ayan. So, we're done with that. With this. And we have to wait for 15 minutes to see if it really works on my eyebrows. A few minutes later. Hi. So, ayan guys. So, tapos na tayo sa ating eyebrows. So, this is it. That's it. Okay. So, mukha dito, medyo makapal siya. Ayan. Compare dito. So, ayan. I-retouch ko na lang to para maging balance yung isang kilay ko dito sa dito. So, left and right. Ayan. So, naglara na ako na blush on tsaka lipsticks. Hope you like my video guys, and don't forget to subscribe and click the notification bell down below.